Oras natin sa buong Kapulaan, it is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. That's right, mga kabisya, you are still locked in right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oy nga pala mga kabisyo, inaanta sa mga umaantabay ngayon, iniimbitahan ko mga po pala kayong lahat. Bukas, magkita-kita po tayo dyan April 4 para sa Bayad Ka, Panalo Ka Promo Year 10 na. Yan po ako bukas sa RVMP Bills Payment Center at sa Tanay Market Vendors and Community Multipurpose Center. So magkita-kits po tayo dyan bukas ha. Sa mga taga-Tanay, what's up? Para sa Bayad Ka, Panalo Ka Year 10 na. Ayan, hatid po sa inyo ng Bayad Center yan. Okay mga kabisyo, eto na. Hindi na natin to patatagalin, Tang. Eto na. Tang, pag-usapan na natin to. Lalaki na huli na naglabas ng kanyang kargada. At inihian pa ang isang babae sa likuran nito. Oh no! Pambihira naman Sa labas mismo ng isang elementary school, ayon sa nagreklamo, sa likuran niya mismo inilabas ang kargada ng naturang lalaki. Pambihira naman Inireklamo din ng ilang mga nanay na naghahatid ng kanilang anak sa guard ng school, kaya nahuli ito. Pambihira. Maluoy ka. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright, mga kabisyo. Logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic na ginagawa lang ito ng isang taong masasabi nating may problema sa pag-iisip. Oh no! Kasi hindi po ginagawa ito ng normal na tao. Magagawa mo bang ihian ang likod ng isang babae? Pero mga kabisyo, ang tingin naman ng ibang tao dito, iisipin, basic agad yan. Pag may ganyan, sabihin, manyakis. Diba? Well, may mga terms pa na tinatawag, exhibitionist. Yung iba naman, gumagawa ng, yung iba nga, pag gumawa ng kasalanan, di ba, patago. Kasi nga nakakahiya. Pero, bakit ito lantaran na nagawa ng iilan ng mga kabastusan kagaya nito? Ito po ang ating logican ngayon. Well, mga kabisyo, the behavior of openly displaying one's sex organ in public, ay makukonsider po natin na generally inappropriate po siya. Offensive and illegal din po. At ito po ang ilan sa mga dahilan bakit ginagawa po ito ng mga taong ganito. Diba? Unang dahilan po dyan, syempre, is mental health issues. Kaya nga po nang sabi ko, wala sa tamang pag-iisip. May mga individual po na ginagawa ang mga ganitong behavior na may underlying mental health condition. Kagaya po yung sinabi ko rin kanina, exhibitionism. Na kung saan ito po ay nakakarakterize na kailangan nilang i-expose ang kanilang sarili, especially ang kanilang mga armas, di ba? Sa public, at ito po ay nagbibigay sa kanila ng kakaibang sensation. Isa pang dahilan ay naghahanap ng atensyon o thrill. May mga tao po talaga na they engage in this kind of behavior para sa thrill at atensyon. Pero hindi katulad sa kilala mo, Col. At ginagawa mo rin minsan, di ba? Yung tumatakbo ka ng hubot-hubad. Hindi dahil sa thrill, kundi dahil sa Tang? Ay, dahil sa kalasingan. Anong tawag dyan, Tang? Minaoy. Meron ka kilala? Pag nahubog,
Gahuba na yung kagadalangan. Alright mga kabisyo. We got 34 minutes after 6 o'clock in the evening. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Keeping you company straight up until 9 o'clock. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!